My name is Salvador Gobernador Rodriguez Padua. At ako po ang napanibok sa pihikang puso ni Mayor Cesar Pilipinas. Jose-Quiambao Facebook page. At tonight, sobrang saya ko dahil kasama ko dito sa aking vlog ang aking LGBTQ family dito sa Bayambang. At sobrang happy ako kasama ko sila dahil they gave their time, their effort, and they're here with us tonight. So, go, go, go! Let's play the game with them! What is your message to your fellow LGBT? So, siya, please magpapahula. support our incoming mayor, Madam Niña. We love you, Mother Niña. Full support 100%. Sino manghuhula? Siya po. Ikaw nyo kami, ano ginagawa nyo? Thank you. Yeah. Thank you sa dito. Dire-diretso na dumani. Okay? Okay! Ready! 2 minutes! Ready! Set! Ilan ba? 2 minutes. Ay, 1 minute lang pala na wala kayong time. 1, 2, 3, go! Tapos, yung matatalo, meron na lang prize. Okay, sige na. Okay, game. Okay, ma'am. Ready? Your 1 minute starts now. Hindi ako marunong mga witwit. Okay. Mother! Game, ma'am. Game. Game. Pwede na. Nakasuot na? Opo. Nakawakan na lang po. Hindi, okay. Okay. Tao. Yes, yes, Tao, yes. kilala ko. Yes! Si Cesar? Taga Bayambang? Taga ibang bansa? Taga Pilipinas? Tao? Oo! Posisyon? Hindi! Artista? Hindi! Scientist? Doktor? Hindi! Ano ba? May pangalan? Pangalan siya? Pangalan siya? Hindi! Doktor? Tao?
Artista. Local. Salamat! Yes! Tama ka? ABS? Unahin niya! Wala na points! James Reed! Ay, ma'am, team ni Niña. Other choice! Si Marlene and si Joyce. Okay. Your 1 minute starts now! Fishing! Fishing! Fish!
Go! Yes! Oh! ABS. Okay, nandito na po ang mahal na santo. Okay. 1 minute starts now. Ako, Oh! artista, Hindi! dito, inyo, Pwede! Pwede! dito, Bayambang. Artista, malaki, bata pa, matanda na, multi, Filipino, ako, One point sa team Sabi. Alright, tama. Inyo ang Niña, namin. Okay. Lugar? Yes. Pilipinas? No. High five to Madonna. Sabi. Oh. Okay. Tiebreaker na ha? Okay, tiebreaker. Last to? Sige. Okay. 1 minute starts now. artista, politiko, bayani, bayangol, newscaster, katulad ng tao, mata, ilong, sa taas, sa baba, tuhod, ting,
prize. So thank you again to the LGBTQ family, to the President, Mother Sabi. Maraming salamat po and mahal na mahal kita. Thank you everyone. I love you all. Hello! Inuulit ko po, maraming salamat again for your time and of course, your effort to be here. Napaka-special niya talaga. May special po kayong part sa heart ko na sana maramdaman nyo and mararamdaman nyo pa. So sana samahan nyo ako. Please huwag nyo po akong kalimutan dahil ako po never ko kayong kakalimutan. Maraming salamat po. Nandito lang po ako para sa inyo. And spread the love and spread the kindness. Again, sabi nga ni Paeng kanina, actually gusto ko lang magkwento, no? Si Paeng, si Paeng, minsan nasasad siya sa love life niya before, ganyan. So, pero it's true, diba? Ina-advisean ko siya na kailangan maghanap ka ng totoong magmamahal sa'yo. Even si Jay, hindi na siya LGBTQ. Yung talagang totoong magmamahal sa'yo. Diba? So, dapat alam nyo yan. Hindi pwede yung ginagamit lang kayo. Dahil you are important, you are worth it, and you are loved. So, maraming salamat po ulit. And Inaaro ka, thank you so much.